Presyo ng itlog tumaas ng hanggang 2 piso kada piraso sa ilang pamilihan sa Pangasinan. Samantala presyo ng bigas sa ilang pamilihan sa Dagupan City bumaba ng piso hanggang 2 piso bawat kilo. May ulat si Claire Lacanilaw ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Tumaas ang presyo ng kada piraso ng itlog sa pamilihang bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Aabot sa hanggang 2 piso ang itinaas sa kada piraso. Depende sa laki nito. Pahirapan daw ang pagkuha ng supply ng ilang negosyante. Kasi po yung pinagkukuhanan po namin ng farm, kulang din po kasi sila ng supply po sa amin, kaya tumataas din po yung bilihin ng itlog. Pahirap sa ilang mamimili ang pagtaas sa presyo ng itlog sa merkado. Kaya ang ilan, kanya-kanyang diskarte upang makatipid. Kailangan magtipid. Imbis na ito ang kukunin ko yung crack na lang. Ito, imbis na isang tray, kalahati lang. Ayon sa Municipal Agriculture Office, tumaas ang presyo ng itlog dahil nagkukulang umano ang supply. With regards to supply ng itlog mula nung after the holidays natin ay talagang nabawasan po, nag-decrease because nga yung sa nagdi-deliver at walang ma-deliver na yung dating dinideliver nila ma'am. Kaya talagang nag-decrease ang supply ng ating mga itlog. Kaya tumaas po ang presyo. Todo tipid si Aling Vicky para mapagkasya ang padala ng kanyang anak na nagtatrabaho sa ibang bansa. Malaking bagay raw para kay Aling Vicky na bumaba ang presyo ng bigas. Mas maganda. Gusto namin bumaba. Siyempre, ang hirap ng buhay namin. Bumaba ng piso hanggang 2 piso ang presyo ng commercial rice sa mga pamilihan. Sa Malimgas Market, 33 pesos sa kada kilo ang pinakamurang bigas mula sa dating presyo na 34 hanggang 36 pesos. Nasa 36 hanggang 38 pesos ang kada kilo ng regular at well-milled rice. Hanggang 42 pesos pataas naman ang presyo ng first class na bigas. Posibleng bumaba pa ang presyo ng bigas dahil sa dami ng supply na galing Cagayan at Nueva Ecija. Marami pa siguro mga stock kaya siguro stable pa yung mga bigas ganun. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Claire Lacanilaw, nagbabalita para sa GMA Integrated News.